Hello guys, good day. It's me again, Jeff, and welcome to my channel. So ito na pala guys, yung part 2 ng pag-uwi natin ng Bicol. But this time, dito na tayo manggagaling sa Metro Manila papunta ng Verac. Kasi hindi na ako bumalik ng Tarlac kasi alam ko may hirapan na naman ako matulog. Kasi isipin ko naman yung biyahe and yun nga, medyo malayo. So sabi ko dito na lang, mag-ano na lang muna ako dito sa kapatid ko para mas malapit lang dito sa Las Piñas tapos Parañaque and hahatid naman daw nila ako pag pauwi. And nandito lang pala sa tapat ng South Mall. Kaya medyo malapit lang. So konting tadyak lang tapos airport na. Tapos nandito pala sa kanila pala. Tapos ayun, bababa muna ako para makita ko naman yung mga amenities dito sa condo na to. Tapos, hindi naman pala punta ng basement. Sa ground floor lang para makita natin yung kanilang gym. Tapos, ito nga, yung pool. Hindi ko na videoan yung sa gym kasi may mga tao. Kaya nakakaya naman. Kaya sabi ko dito na lang sa may pool area para walang tao. At saka kasi walang tao para walang tao. Kasi walang tao kaya yun nakapag-video. Tapos yun nga, madaling arawan, ayun, inatidan nila ako. Thank you pala kay Maymay and shout out pala na Maymay and family. Tapos syempre sa kapatid ko. Tapos ayun, pabalik na tayo. Ay, papunta na pala tayo ng airport sa NAIA Terminal 3 uli. Tapos yun nga, nakapag-rebook tayo ng after 2 days. Simula nung makancel yung flight. And yun nga, nung nakapag-rebook tayo, ganun pa rin naman, same lang yung binigay na seat number. So malamang at sigurado na sa seat B pa rin tayo. So hindi tayo makapag-video na naman noon. So ayun, tignan na lang natin kung baka certain ulit tayo this time. Tapos may makapag-switch ng upuan natin. And yun pala, dumaan pala kami sa Casimiro ata, and then lumusot sa Sukat, tama sa Sukat. Tapos ito na, nandito na tayo sa may park and fly banda. Tapos dire-diretso lang. Tapos liliko tayo ng right. Tapos papunta na ng Terminal 3. So bali ito rin yung dinaanan ng taxi nung umuwi tayo. So nandito na tayo, pataas na tayo sa ramp. Punta na tayo ng NAIA Terminal 3 dito sa departure. And ayun, 6:20 pala ng umaga yung oras ng flight, yung pag-alis ng aeroplano dito sa Manila papunta ng Verac. And medyo napaga kasi umalis nga kami ng bahay 3 kasi sabi ko baka madaming tao kasi yung iba nga nagpa-rebook din. Kaya sabi ko baka magsiksikan na naman tulad nung dati na medyo siksikan doon sa may checking area. Kaya sabi ko kailangan agahan. Tapos yun, pagdating ko nga dito, marami kami nakitang pila sa labas. Buti naman at merong mga gate pa or may mga bay. Hindi, tama. May mga gates na bukas pa or binuksan, kakabukas lang kaya nakapasok tayo kaagad. So nakakuha na naman ako ng video dito sa loob habang nakatago yung phone. Tapos napapasok na tayo dito para magpa-check. Tapos ayun, nandito na tayo sa loob. Nakapasok na tayo sa gate and mag-aantay-antay na lang tayo dito. And tulad nga sabi ko, usually yung gate na naka-assign sa mga papuntang Verac is sa baba. So doon na lang ako mag-aantay kasi wala pa naman. Pero nung pagtingin ko dito sa board, nakita ko na meron ng assigned na gate number. So nasa taas siya. So umakyat na lang uli ako. Kasi ang unusual na nasa taas. Pero alam ko kuminsan talaga nag-assign sila ng gate number ng papuntang Verac sa taas. Pero madalang talaga. So this time sa taas tayo. So dito tayo mag-aantay sa 117, gate 117 papuntang Verac. So yun, nag-video ulit ako and madilim pa ng mga oras na to habang nakantay na tayo dun sa gate 117, pero inabot na tayo ng umaga tapos wala pa rin. So malakas ang kutob ko na baka ma-delay na naman tayo. So as usual, ganun. And ayun nga, na tayo, boarding na, kaya dire-diretso na tayo. And dito nga tayo dadaan or dito nga tayo manggagaling sa taas papunta dun sa aeroplano. So kaya hindi na tayo sasakay ng bus tapos
ililipat tayo sa eroplano kasi dito tayo mismo sasakay sa taas, and eto, yan o, dyan tayo dadaan sa anong yan, sa esophagus pupunta dun sa eroplano. So parang meron tayong yung daanan, tapos yan, paglabas natin dyan eroplano na, hindi na tulad nung dati na sasakay pa tayo ng bus tapos idadala tayo ng or ihatid tayo sa aeroplano. So ngayon nandito na tayo sa aeroplano. So nandito uli ako sa seat B, 7B. Tapos ayun nga, sa mga pala hindi tayo napagbigyan ng mag-switch. Pero hindi rin ako nag-request na mag-switch kasi syempre kung saan tayo naka-assign doon tayo. So yun, so balikan to lang yung magiging video natin all throughout hanggang sa makarating tayo ng Verac. Napaka-charity ng ating video for today's video, guys. So yan, yun pala, nagtakip pala ako ng mask dito kasi promise ang baho ng loob ng aeroplano. Hindi ko alam kung ano yung amoy niya, basta kung madidescribe ko para siyang sinusunog na goma, ganon, parang may pagka-etchas yung amoy. Kaya halos 50 minutes or mag-iisang oras tayo nakatakip ng ating ilong. Tapos yun na pala, guys, kung makikita nyo sa video ko, yan, tumatakbo na tayo, tapos palipad na tayo ng ere. Ayun, sa ere. So yun, guys, lumipad na tayo, and mga 50 minutes yung ating travel time ulit. Tapos ganoon pa rin tulad ng previous vlog ko, maulap pa rin talaga, pero hindi na mag-spoken word poetry. So mahirap. So yun, guys, konting lang naman, mapapansin nyo pag-akyat nyo, tapos maya-maya niyan, pababa na ulit kayo. Tulad nito, pababa na ulit kami. Parang hindi pa tumatagal sa sa ere, pababa na ulit kami. Tapos yun nga, pagpapasok na naman ng Isla ng Catanduanes, makikita nyo na naman ang kapal-kapal ng ulap. Tapos ayan, madilim. So, parang nagbabadya na naman sama ng panahon. So iniisip ko na ang ganda-ganda ng panahon dun sa Manila, sa pinanggalingan natin. Tapos pagpasok mo naman dito sa isla, masama na naman yung panahon. So, malakas yung kutob ko na baka maulit na naman, pero sana wag naman. Pero tingnan nyo naman, guys, so, nasa bintana pa lang niya. Maano na yung tubig. Pero, na-relieve naman ako nung dito kami dumaan sa may maraming bulubundukin na to. Pagkatapos makita namin yung dagat, tapos ito na bulubundukin. So, magandang indication kasi pag ganito, dire-diretso na yan. Pupunta na tayo sa airport. So makikita nyo, guys, ayan yung mga parang mga burol-burol na sinasabi ko. Tapos makita mo pa itong ilog, Paho ata yan, Paho River. Tapos ayan, makita nyo yung tumpok-tumpok ng bundok. Tapos ayan, pababa na tayo. So at last, nakapag-land tayo ng safe. And natuloy rin yung yung pag-land. So nawala yung pag-aalinlangan na baka bumalik uli kasi masama ang panahon. Pero ayun, at least nakababa tayo ng safe. Salamat naman sa Diyos. So yun, patigil na tayo dito pala. Tapos akala ko nga naulan kasi dun sa taas sa area na ulan, pero dito hindi naman. So maganda ang panahon pagkalapag namin, sa paglanding namin. So nandito na tayo sa Verac Airport. Welcome to Verac uli. Tapos yun, nakalabas nga ako. Syempre, naglakad na tayo papuntang gate. Tapos hindi tayo masasakay ng tricycle dito pa uwi kasi syempre ayaw nating mabiktima ng porke bagong uwi ka mapera ka, syempre for the tibidang person. So naglakad tayo, tapos dumaan tayo dito sa shortcut, tapos lalabasan na natin ito yung Buddy's Mommy House, tapos dun tayo sasakay para 15 pesos lang yung babayaran natin. So ito yung ginawa ko dun dati kasi kung minsan kasi meron kasing mapagsamantala na tricycle driver din, nakakala mo yung pag umuwi ka mapera, kaya kung minsan ang lapit-lapit lang, tapos sisingilin sa'yo 100, 150. So parang hindi naman natatama. Napakamalas ko lang siguro na lagi akong nabibiktima ng ganun. Hindi naman siguro lahat ng driver ganun. Ang malas ko lang na lagi ako nakakatsyempo ng ganun. So ito na pala, guys, yung labas ng dinaanan natin kanina shortcut. So ito yung airport kanina, yung pinakita ko yung aeroplano. Tapos ayun, at least 15 pesos lang yung babayaran natin at hindi tayo matataga. So ngayon, ito na, balik na tayo or papunta na tayo ng bahay. Maganda yung maganda yung panahon. Hindi ko nga akalain
Tapos nandito na tayo sa tapat ng Cats. Tapos magra-right lang tayo pagdating dyan sa may land bank. And then pauwi na tayo ng bahay. Kung makikita nyo maaraw siya, diba? Pero siguro kung makulimlim to, baka nilakad ko rin to pauwi. Kasi malapit lang talaga. Pero syempre, charot lang. Tapos ayun pala guys, may pinapa-shoutout pala si Sid Camacho Chocson, ang kanyang tita na si Amelita Sacris Benzo ng New York City, na taga-Kalatagan lang din. So nandito na tayo sa Kalatagan and makikita nyo, may basa na parte tapos may tuyo. So baka umulan din kanina. So nasa bahay na tayo guys, and ayun lang guys yung aking video. And thank you for watching. And don't forget to like, share, and subscribe pa rin. Thank you guys. Bye-bye.